Magandang araw sa inyo mga katravelers, no. Pauwi na ako sa trabaho. Tapos nakita ko yung basura na araw-araw na makikita. So parang normal na lang na makikita natin na ganito, pero i-share ko sa inyo mga katravelers kasi parang common na namin na matagal na dito sa Japan na parang baliwala lang. Pero naisip ko na gawin ko to ng vlog. Yung basura na ganito mga katravelers, ibang-iba talaga to eh. Katulad dito mga travelers, tingnan natin ha. Yan mga ka-travelers, no. Ito, tingnan natin. Ito yung inilagay ng yung sabaga sa mga truck ba, nang magkuha ng mga basura. Ito yung general mga ka-travelers eh. Mga bote, bakal, dito mga lahat-lahat. Balikan natin bukas or baga or bukas ng umaga. Balikan natin. Ito yung pile nila. Ito yung pile. Ito sa gobyerno to na mga yung mga gamit nila. Mga buti, lagyan ng mga mantika, lahat. Overall to eh. Tingnan natin mga travelers. Nandun din sa unahan. Iba-iba ang mga style sa basurahan dito mga travelers. Tingnan natin ha. Yung tinitingnan natin ngayon, yung mga plastic muna, yung mga lalagyan mga travelers. Tingnan natin yung sa unahan. Tingnan nyo mga ka-travelers, oh. Ito yung nilagay kasi ito sa gobyerno to eh, yung mga lalagyan. Ito nagkuha tayo dati ng basura, di ba? Dito na place, oh. Tingnan nyo mga ka-travelers, no? Kung nakita nyo yung isang video ko, nagkuha tayo ng basura dito, di ba? Ngayon naman travelers, lahat na to, ito yung general sa isang buwan, isang beses lang to eh. May nilalagyan mo dito, bro. Tingnan natin. Ilagay ito sa isang buwan, lang. Last ng kalendar, for example, ng Friday or Sabado. Yun lang eh, Friday at saka Sabado. Kasi pag Sabado walang trabaho yung mga tao, lahat ng mga basura nila bahay, ilagay nila mga karton, mga plastic, lahat. Ito yung general eh. Maganda yung style nila sa Japan mga ka-travelers. Nandun pa sa unahan. Puntahan natin to bukas. Tingnan nyo mga ka-travelers, no. Ito. Maganda yung pag-pile ng mga basura, yung mga plastic nila. Ito na mga ka-travelers, oh. Di ba dati kong video nagkuha tayo ng basura dito. Plan ngayon mga ka-travelers, pero binigyan ko talaga ng time kasi sayang kasi ang panahon ba. Galing pa ako ng trabaho, tapos nakita ko na may mga basura na, yung mga overall basura. Kinuha ko na lang ng time para sa atin. Buti na lang kung hindi umulan ngayon ng napakalakas. Ito mga ka-travelers, bukas puntahan natin ito bukas. May video pas taas. Puntahan natin ito bukas mga ka-travelers. Puntahan natin ito bukas mga ka-travelers, to. Malayo na yung narating ko, pero the same pa rin ang style nila. Wala pa yung laman mga ka-travelers. Siguro bawat isa lang, volunteer lang ang maglagay niyan, mag-ayos. Kung sino yung Macau na may mga basura, sila yung mag-ayos. Katulad nito, inayos na nila. Mga ka-travelers, ato ang atuntong mga basura, no. Katong giato na to gabi eh. O dagan ang naglabay karon mga ka-travelers. Ato ang tanahon og ato ang silipon ang mga basura din sa Japan, yung mga organized kay mga ka-travelers.
Muna itong gitanaw mga katablers, no? Itong gibalikan. Hapsay kayo ang ilang kuan mga katablers. Ilang sistema ba? Mapayong mga katablers, no? Mga lata. Nagkumalata. May nga lata. Unya katablers, gabi grabe ni, dekan kayo ng gabi mo. Pinabugkot nga katablers, no? Pinabugkot na tarong. Grabe ka, nindot kayo pagkahikot. Mga magasin mga katablers. Muna ilang mga basura dili hindi tayo. Ayan, tigko ang katablers. Kita na siya naglabay. Muna tayo mga katablers, eh. Ano nihong wa sugoi wa na ano kiri na ano gumi wa kiri na ano nihong wa ano gumi kiri na sugoi wa na sugoi wa na dakara kore wa ano ikagitsu dake kore wa ano mina jimbu Asta Torinkun. Asta ano nanji Asta Torinkun. nanji 나도 시작적으로 꾸리긴. 나도 와가라. Sa City Hall daw mga katablers. City Hall boy mo pa ulit. Sugoi wa na, kiri na. Jimbu kiri. Wala na, imaka daw mo dibu. Anata? Yeah. Mina na. Tanan daw mga katablers, no? Kiri nga kuhan dali sa mga balay-balay. Imaka daw yawan na. Sugoi na. Ay, are katablers dyan, stop. Nihong wa kiri na. Atong na istorya siya mga katablers nga ugma daw ni kuhaon daw ni ugma. Pero kabalo ko nga ugma gini siya kuhaon kay karon Domingo man ron. Tanan nga mga tao daw diri sa mga balay. Ipanglabay nila tanan ilang mga katong mga monitanan, mga plastic, tanan mga karton, botelya. Gigingon niya nga ugma kuhaon ni sa gobyerno o sa City Hall. O mangutana mo nga makuha ba ni sa tanan duha ka klase ang sakyanan na ipang botelya o napoy pang karton nga na siya nga part duha mga oras na siguro ang pagitan mga katablers. Believe ka sa ilang kuan katablers, sa ilang mga sistema. Ang isa ba sudan na nagatas kanang puti, ilan ang gihugasan, ilan ang gikusog mayo para walay gatas kung pilit kung sa panadiha na ilang gibalot nga na sila ka kuan sa sistema mga katablers. Wala ko kabalo kung sa Pilipinas pwede ba natin ibuhaton ngani nga style mga katablers. Tindot kayo, no? Lagi PC.
apil gapon ang mga kuan ka-travelers na sanina pero puti lang ang salafin para mga ka-travelers. Hikot ang mayo kay pagkahikot nila, mayo kay pagkapain, hikot nga nindot kay pagkahikot. So yahay na kayo ang basurero ani kaya na may mga pisi nindot kayo mga ka-travelers. Inyang gabi ani grabe na kayo ni daghan na kayo ni. Swerte na kayo ang kuan ani ang basurero mga ka-travelers kung sa Pilipinas. Ditsibira naman dayon. Ini mga puti nga mga silupin mga ka-travelers kuan siya, mga sanina na siya, mga pang winter, palabay nila. Kay gamay ra mo ang balay diri mga ka-travelers. Ang oras karon mga alas 2 kapin, mga alas 5 ni daghan na kayo ni magkatag na ni siya diri. Pink na balay mga ka-travelers. Tara mga ka-travelers, kapag na-video mga ka-travelers. Ito talawon ko rin. Laga po nagibutang pero pudaghan lagi mga ka-travelers niya. Mga alas 4 na, alas 4 media, alas 5. Hikot yan mga ka-travelers. Mga pagkahikot na. Bastada kayo, organize kayo na pa-ready. Kapagano kayo. Sila-sila na po niya mag-arrange siya mga ka-travelers. Kasilipin sa nila ko sa puti. May basura. Kung gusto sila nga mulimpyo sila, limpyuhan nila kung silid na skilid. Sila rin mga ka-travelers. Mga niya sistema. Kanang yellow nga silupid mga ka-travelers, pwede ka po na siya. Palito ni mo na sa Michael, palito ni mo na sa mga mall. Ang presyo na mga 5 kabuk siguro, mga sa Pilipinas mga ka-travelers, mga 200 kapin, 200 pesos na puitag, 300 pesos. 5 kabuk sulod. So mga ka-travelers, ito yung mga basura sa Japan, no? Napakaganda at napakalinis. At nakita natin na tinatali yung bawat papel, no? Napakalinis at saka maganda yung organized nila. At saka bawat isa ay sa akin lang palagay na parang bata pa sila, disiplinado na. Ito yung mga sistema mga ka-travelers. Ulitin ko ito yung mga basura na to. Ito sa Japan parang common lang, pero i-share ko sa inyo mga ka-travelers kasi amazing siya. Amazing na ganito yung sistema dito sa Japan na napakaganda pala. Wala na magpulot ng mga basura. Yung magbinta ng mga basura wala na kasi sa gobyerno lahat nandun na yung mga trabahante lahat doon na sa lahat sa kanilang kumpanya ganito, tulad ng mga botelya, plastic, lahat nandun na yung mga tao. Kasi pag wala kang trabaho dito, tumawag ka lang sa gobyerno or may magsabi sa'yo na standby ka, wala, magtrabaho ka talaga. So mga ka-travelers, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless you mga ka-travelers. Thanks sa subscribe. God bless you. Ito yung pinaka the best na sistema dito mga ka-travelers, na kung bawat isa ay mag-unity, napakaganda at napakasaya
at napakalinis sa mata tingnan mga katablers. God bless.